kasama ko ang ibang teachers ko, co-teachers ko. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga kakainin namin sa lugar nito. For now, tapos na kami kumain ng dinner namin. So, for 299, marami na rin ang kain namin. So, ngayon, sobrang busog na kami. Atin na yung aking dalawang kasama. So, yan na po talaga. Ubos na. Follow me again on my next adventure. So, please don't forget to subscribe and I'll see you again on my next vlog. Bye-bye.